Kasi sana ito na. Sana wala nang pangdarayang mangyayari. Pag ito'y nadaya pa talaga, sabi nga namin, nagkakaisa kami sa lahat ng bayan. Mag-rally tayo. Revolution to. People's power to. Para kay Bongbong Marcos. Hindi na kayang dayain to eh. Pangitan-pangita na. Lahat ng bansa, kitang-kita na eh. Kaya mga kalaban sa politiko ni Bongbong, huwag na kayo maggawa ng paninira. Tapos na yan eh. Pati ba naman si Apo, ilalabas yung diktador. Meron ba kayong katibayang diktador? Sa totoo lang, si Madam, matanda na, sasabihin niyo magnanakaw. Pilit niyo gusto niyo ipakulong nung araw. O ngayon si BBM, i-disqualify niyo. Bakit? Para kayo mapopo? Para wala na kayong kalabang malakas? Mali! Mali ang ginagawa niyo. Dapat mag-export kayong mga kalaban sa politiko. Hindi niyo na kayang dayaan si Bongbong ngayon. Kalaban niyo yung tao. Kaming mga supporter ng Marcos, kami ang makakalaban nyo. Huwag hindi na ang Marcos, kami. Kaming mamamayang Pilipino. Magsasani persa kami kung ano man ang mangyari. Talagang iyan ipangangalandakan ko. Dahil bilang ako, kahit ako'y nag-iisa, maraming kontak, maraming naniniwala sa akin. Dahil alam nila, bukal sa kalooban ko ang pagsuporta sa Marcos. Hindi ko kayang sabing pandaraya o pakitang tao. Hindi. Madaling magsalita. Sa totoo lang. Dahil ito ay laman ng aking kalooban. Hindi ko kaya na madaya pa si Bongbong sa susunod na pagkakataon bilang presidente. Sana kayo mga vlogger, isa sa aming makakatulong. Na sana may parating nyo sa mamamayang Pilipino at sa mga kalaban na talagang very supportive ang mga loyalista at hindi kami bayaran. Magtitiis kami kahit hindi ko makain. Basta nandiyan lang ang suporta namin. Buong puso namin ipinagkakalob sa mga Marcos. Iyan lamang ang gusto kong maibahagi. At yung mga bias na media. Sana matauhan naman kayo. Huwag kayong maninira. Dahil yung mga ginagawa niyo'y walang katotohanan. Panay kasinungalingan. Ito ako buhay. Ako ang magsasabi. Hindi ito sinungaling na matanda. Dahil galit ako sa sinungaling. Kaya sana mga politikong kalaban, maging parehas kayo, maging patas.